Hello guys! Welcome back to our channel! Say hello! Yeah! Guys, so subong, malakad kami subong sa Lopwes. Punta kami ng Lopwes. Bibili kami ng lemon at saka ng ginger kasi si Papa masama na naman yung pakiramdam niya. Parang nalagnatin daw. Pero kasi nung dati, nung nagtatrabaho ako sa nasa Kuwait pa ako, pag masama yung pakiramdam ko, yung ginagawa ko kasi ginger at saka honey lang yung binibili ko. Ginger, honey, at saka ginger, honey, tsaka lemon. So, bibili muna tayo, guys. So, kasama ko si Ken Ken. Ganito lang talaga yung buhay ko. Tsaka, titingin-tingin na rin. Magwi-window shopping lang kami, guys. So guys, alis muna tayo. By the way guys, yung gamit ko pala sa face ko, walang foundation, walang kung ano-ano mang powder. Shines lang talaga yan guys. So, promote na naman tayo ng Shine. Say hello Kian. Ready na kami guys. So, kinuha ko lang yung mga nakasampay dyan na mga nanilabhan ko na na damit ni Kian. So, bibili kami ng ayun nga, yung lemon, honey, at saka ginger. So, tingnan natin kung mag-i-effect kay Papa. Labas muna tayo. So guys, kararating lang namin. Nakabili na ako ng mga kailangan ko sa sa gagawin ko na gamot para kay Papa. Then, syempre, sumama si Mama. Si Ken Ken nandoon pa sa kabilang bahay. So, ayusin ko lang muna yung mga pinamili ko. Then, gagawa na tayo ng gamot. Ewan ko kung anong tawag doon. Pero pag-iisipan natin, guys, kung ano ang itatawag natin sa new invention ko na naman. So, guys, kanina pala, nung papunta kami ng ng Robinsons, dyan sa Fortune Town, merong mga bata na nagtitinda mismo sa labas ng Robinsons. Nakabili ako ng lemon. 5 pieces na lemon is 90 pesos. So, mas mura siya ng 10 pesos kesa doon sa sa may downtown. Tapos, eto lettuce. Kasi magta-try na tayong mag-diet-diet na drama. Eto naman is 100 pesos. 2 peraso lang siya, guys. Eto guys, kasi may sale sa may sale kasi kanina doon sa Lopwes. Pero yung problema, yung nabili kong gun kay Ken Ken, hindi siya gumagana, pero patitingnan ko muna kay Papa. Eto siya guys, tingnan nyo yung short ko, ang laki na guys, just go po. Nag-iiba na talaga ang ating anyo. Malaki na to guys, pero parang masikip pa rin siya sa akin, so it means tapos, eto, my favorite, sushi sa Robinsons. 135 pesos. So, kainin natin mamaya yan. Then, onion. Then, yung nuggets. Nuggets! Para kay Ken Ken to guys. Breakfast. Tapos, yung, eto, favorite kasi niya to. Dutch meat. Pero konti lang yung binili ko kasi pag marami kasi siyang nakikita sa ref, mabilis niya ding ubusin. Kaya 2 lang. Sobrang liit lang kasi guys ng ref ko. Ganyan lang siya. Sa apartment pa kasi ito dati guys. So, hindi pa ako nakakabili ng ng ref. Yan na lang muna. Wala pa tayong budget. Pag wala kang budget, huwag mong ipilit. Ganon. Tsaka na yan pag may budget ka na. Dahil mahirap ang pera. Then, meron din akong nakita kanina doon. Dapat si Mama to. Si Mama yung bumili sa akin ito. Wala na kasi akong cash, guys. So, eto, si Mama yung bumili. Dapat para sa kanya to. Pero kasi type ko, kaya binigay niya na sa akin. Eto.
Mga ganitong size na guys yung kasya sa akin. Sobrang pangit na talaga ng katawan ko. So, punta tayo doon sa kanila ni Mama. Malayo-layo yung pupuntahan natin guys ha. So, come with me. Okay. Paghahatin. Parang pupulan na. Hilawan na natin. So, yung bahay nila Mama, ayan lang. Ayan lang siya guys. Umuulan guys. So guys, ay nako di samon nga balay, maubra na to sa aton nga magic nga bulong nga para sa arthritis. Pero actually, hindi na siya para sa arthritis. Gagaling kay kung nagasakit ang iya ko nung nga tiil ni Papa, nagasakit man ang iya, do medyo ginahilanat sa. So, ubrahan pa siya sa aton nga magic lang tawon ta kung maumbawan sa hindi sa pagila natin. Si Ken guys. Oh. So amo ning aton nga ingredients. I-prepare ko anay guys sa dalawang lemon lang guys. I-slice lang natin ng ganito guys. Lasan muna natin. Yan lang siya. So perfect na. Wala ka masampang ano ma? Namin siya madunot gidya. Hindi ang ginger. Pata na mga dugay na ko na di ba meet my mother, Alice Chavez. Say hi, Mama. Hello. Ang pinakagwapa nga mama sa balat ng lupa. So, excuse lang sa amon nga tapalan nga do medyo wala na hugasan. Amo ni siya. Amo ni siya ya guys ang totoo. Jaya nga tapalan niya yung sa mga balaya guys. Hindi na ya guys ang do mga patino-tinlo pero sa totoo diko manasa. Nasa. Kulang na lang ni isda. Sinigang na ni sa. We're all busy preparing foods for our May guest na how? Para sa ano, nasa sa Christmas. bumper. Para na nasa guro, ya guys, ya sa New Year. Ya guys, yung na-prepare ni Mama, guys. Guys, today na slice na nasa. Putangata lang sa tubig. So, amula na siya, guys. So, ang slice, guys. So, sang lemon, kag sang ginger. Then, ang water, ya guys, do mga, ano lang ni siya, inang depende kung i-1 cup nyo or 2 cups, depende kung ano kadamo ang gusto nyo. Okay? Actually, kung jutay nyo ng water, medyo isog siya eh. Pero, ang taste, yeah, the more nga isog siya, the more na mas matapang siya. Sige, tagalogin na natin. The more na mas matapang siya, the more actually na mas mapipil mo na yung effect niya kaagad. So guys, well, nagahulata sa aton nga ginapabukalan. Si Mama nagapanghimos. Nagbaskog naman gali ang ulan di sa amon. Excited ka naman ng ilis sa imo kortina. Ara. So, sa kortina, madala ka sa kortina. Sa kortina lang, lingawon mo yung mga kaugalingon. Hindi ka na maglingaw-lingaw sa lain pa. So, guys, ready na kami, guys, para sa New Year. Guys, hara na, guys, ho. May hara na kami sang start na kami collect para sa 12 fruits. Then, may hara butang. Perpilis lang talaga siyang gawin, guys. Yun lang yung ingredients niya. Lemon, ginger, at saka honey. Yun lang. Sa akin kasi sobrang effective siya pag napupil na masama yung pakiramdam ko. Yun lang yung ginagawa ko kaagad. Pagkatapos, the whole day ko siyang iniinom. Yun lang yung siniserve ko na. Umiinom ako ng water. Then after that, pag yung nakaupo lang ako, pag yung ano, yun lang yung iniinom ko, guys.
after 1 day, 2 days, okay na yung pakiramdam ko. So, si Mama, excited sa kanyang cortina. Yan. Yan yung stress reliever niya. So, nag-aayos siya ngayon. Kasi half day lang siya pag Saturday. Stress reliever. Yan ginaya, guys. Wait, ilang saya kay dugay-dugaya. Mama, pila na siya mo nga bakal sa cortina mo? 333 each. Discounted na na sa? Yes, kaya ang actual price is 374. Yan. Sa Lopwest na siya, guys. May sale sila. Wala lang kami kapamangkot kung asta sa sanong ilang nga sale. 20% discount ang Lopwest San Sebastian, guys. Friendly pang ilang nga staff. Wala ka po samon. Then, super accommodating ang ilang nga staff. Hindi pareha sa ibang nga department store. Ginabalid-balid ninyo nga ginabakal sa ila. Ginahalungan ka, ginadulong ka sa iyo nga sa lakyan. Yes. Mahambal. Ano mahambal mo sa staff nila, ma? Pwede na sa makuha sa San Sebastian nga commercial. Store with pleasing personality. Nan. Pero, So guys, tandaan nyo na siya. Hindi lang na siya sa basta pa-pleasing personality. So guys, Mama, ang stress ka pa stress reliever si Mama, pero ang akon nga bata, birthday kay kasabad. Is nga madula yung stress. Tamadugan. So, ara na siya guys, nagabukal ng aton nga lemon, kag ginger. So, that's the time na nga timplahon mo na siya sa honey. Siya sa honey. So, ara, ang amon nga pasyente. Meron kayong nalalaman na gamot na mas mabisa para sa arthritis? I-comment nyo lang guys. Yung mga 4 spoon ng ng honey. So, ganyan na siya guys. Yung kulay niya guys, nag-mix na. So, pakuluan na lang natin ng konti. Pero guys, pag yung tingin nyo na medyo maasim talaga siya or hindi okay sa taste niya, pwede nyo siyang dagdagan ng honey. So guys, medyo okay na siya. Ayan na. Sobrang bilis lang niyang gawin talaga guys. So huwag kayong tatamad-tamad kahit na masama yung pakiramdam nyo. Siyempre, kailangan nyo pa rin bumangon para gawin to. Pero kung may gagawa naman sa inyo, okay lang. Kasi sobrang bilis niya lang guys gawin. Less than 5 minutes siya. Okay na. Okay na siya guys. Ayan na siya. Okay na pa? Okay na? So guys, in connection bala sa yagin nambal kagina nga tsuba to bala mga dispatchadora to sa may Lopwest San Sebastian, may ara siya sang i-clarify sa about sa ina. Ano mahambal mo about sa ginhambal mo to kagina? ay, ang ako niya yung buot sila ito yung balatanin, bala mga mega, bala no, wala ko yan nag-master, ako may sale, madaya ako wala, basta nga importante, ang mga sales girl, bala ka mga nabi, bala batasan, maski may 50% pa dahil nga sale, kung hindi ko na namian ang tao nga nagaservisyo sa akong talikdan ko na sa yaya, kay wala ko yung kinanan sa ilang items, kay damo ko yakuha, ang importante ang tao nga nag-aatubag sa akon. Na, amo na siya ang makomment sang isa ka manugbakal sa isa ka department store. Kaya actually guys, kung kis-a, may ara na kung kis-a guys nga may experience yung mana siguro nga to ka-annoying bala guys nga gabakal ka sa isa ka department store na balandugin na sunod-sunod kanila, siguro medyo alert lang na sila guro guys sa mga shoplifter or amo na. Pero kung kis-a kita nga manugbakal, duga ka-offend ka na. So si Mama kung kis-a magbakala mo na nga hindi na siya magdugay kung ginasunod-sunod siya kaya hindi na siya nangamian sa mga sales sliding nga ginaamo-amo na siya. So medyo mahamba mo nga maldita lang na siya, pero sa tuod makilala nyo na siya. She's one of the best mom. She's one of the best
friend ever. Very helpful and very caring tuba. So guys, nag-busy na siya sa iya nga cellphone kay subong iya nga me time. Kumbot ko maka me time siya kay ari kami isang akon nga bata nagasinabad sa iya. Saktuhan ako no guys. So, amula na siya guys, ang inyong ihimon. Kung medyo galain nyo nga pamatsag, hindi ka mahala ka inom-inom sa bulong. Kaya nga ang bulong na, temporary lang na siya guys, yan nagpadulas ang inyong nga pamatsag. Pero malaki na ang iyang effect ito nga, ya herbal na siya guys. So, ang bata ko ara na. So guys, thank you for watching. If you have any topic that you want me to discuss or any challenge that you want me to do, please comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. Bye!